Annyeonghaseyo! We are now here at the famous Tagaytay Picnic Grove. This way please so we can see the famous majestic view of Taal Lake and Taal Volcano. There is the Taal Lake and Taal Volcano. As you can see, it is comparable to Korea's Jeju Island. And over there, the picnic area where the Filipino families love to go to. Salamat. Guys, just take pictures. I'll be back. Okay. Buhay ka pa pala. Kung san-san ka namin hinanap, kumuha pa ng private investigator ang mami mo. Dito ka lang pala matatagpuan. Wala na tayong dapat pag-usapan, Joey. Marami. Marami kang dapat ipaliwanag, Rex. Iniwan mo ko sa ere. Iniwan ako ng boyfriend ko nag-aagaw buhay sa ospital pagkatapos na aksidente. Naiwan niya ako nagtatanong kung talaga bang mahal niya ako. Dahil ang taong nagmamahal, hindi iiwan ang taong mahal niya. Lalo na sa bingit ng kamatayan. Ayaw mo na pabigat, di ba? Dahil ni minsan sa buhay mo hindi ka naging pabigat. Kung mananatili pa ako sa inyo, magiging pasanin lang ako sa buhay niyo. Talagang ikakasira ka lang ng buhay ko. Ayoko nang isipin ka. Ayoko nang mahalin ka. Sa iba mo na lang ibigay ang pagmamahal mo. Doon sa taong karapat-dapat. Yung mamahalin ka pabalik. Marami ka ng obligasyon sa pamilya mo, Joey. Ayoko na makidagdag pa. Alam mo, kung matuturuan ko lang tong puso ko na kalimutan ka, matagal ko nang ginawa. Pero hindi ganun kadali eh. Kusa siyang naghahanap. Sana doon na lang ako sa pamilya ko. Na kapag minahal ko, mamahalin ako ng doble papabalik. Hello? Joey, nahanap ko si Rex. Ang update kasi sa akin ng mga polis, sa kabilang ospital siya dinala. Ang sabi ng mga doktor, grabe daw yung sugat na tinamo ni Rex dahil sa aksidente. Madami daw bubog na pumasok sa mga mata niya. Baka nga daw, kinusot niya na kinusot kaya bumaon lalo yung mga bubog. Na-damage yung optic nerve niya. Joey, vlog si Rex. Kung naagapan sana at nadala siya sa ospital within 30 minutes, baka nailigtas pa yung mga mata niya. Nung sinabi ng doktor sa kanya na nabulag siya, ngumiti nga lang daw eh. Sabi, masaya siya dahil nailigtas ka niya. Rex! Bakit hindi mo sinabi? Dahil ayoko maging pabigat sa'yo. Dahil ayoko maging pabigat kahit kanino. Ito ang parusa ko sa sarili ko. Tinignan ko kayo na masama. Pero ako pala ito may mali. Tama kayo. Immature ako. Tinaya ko lang ang mabang panahon na nagalit ako sa wala. Mula na wala ang paningin ko, mas nakilala ko ang sarili ko. Mas nabuhay ako ng tahimik. Tama ka, Joey. Sinungaling ang mga mata. Mas nagsasabing totoo ang puso. Nararamdaman mo bang sinasabi ng puso ko? Mahal na mahal kita, Rex. Gaya ng sabi ko sa'yo noon, i-break mo man ako, hindi kita pakakawalan. Hindi kita iiwan.